Brad, nakasunod sa'yo yung pusa, Brad. Nakasunod niya yung pusa, Brad, oh. Magandang araw sa lahat, ano. Pauwi na kami ngayon. Pasensya na ako, medyo ngongo ako ngayon, no, kasi yung ilong ko barado ng sipon sa inubo. Papakitaan ko na lang kayo kung ano yung remedy na ginagawa ko para mawala yung plema ko sa sipon ko. Usual, kasama ko pa rin si Shulan. So dahil pauwi na kami ngayon, dadaan muna kami sa isang bakala para bumili nung yung remedy na sinasabi ko. Ayan, so mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung iniinom ko para mawala to. Kasi hindi ako, takot talaga ako sa mga sa capsule, sa mga gamot. So ayokong uminom talaga lagi ng gamot, kaya mas mainam na gagawa na lang ako ng sarili kong inumin. Malapit tayo pupunta sa bakala na bibilhan namin bilhan namin ng sinasabi kong remedy para bawasan naman yung plema sa sipon ko. And mamaya papasok tayo dito sa tindahan ng tayong pagkain kasi gutom na rin kami. Kami sa loob ng bakala. Good. Ayan, so ito yung bibilhin kong pampawala ng sipon sa ubo. Ayan, kasi walang kalamansi dito sa Saudi. So ito yung bibilhin ko. Ayan, so tapos tayo bumili nung lemon. Ayan. Dito na kami bibili sa bakala. Bili kami na agahan namin. Ayan, sa loob. Dito na agahan. Gawin na yung aming order. Itlog. Ayun siya. Itlog merong hotdog. Patatas. Then mayonnaise. Ayun, coleslaw. Gulay, good. Ayun, garlic sauce. Mayo. Ketchup, hot sauce. Hot sauce, pepper, okay, salt. Aywa, paminta, good. No cheese. Brad, ito na isa akin, tapos tayo bumili ni Shulan. Isa kanya sa moli. And marami siyang laman sa loob. So mas mahal siya ng konti. Ngayon sa akin, kubos. Ito yung tinapay dito sa Saudi talaga. Tapos marami din siyang laman sa loob. Yung tulad yung pinakita ko kanina ng video. So worth 4 real siya. Wala pa kasamang drinks. Pero solve na rin kasi mabigat na rin sa tiyan to. So mamaya pag uwi ko sa bahay, gagawin ko yung remedy. Ano Brad? Panalo Brad? Oo. Sarap Brad? So maraming laman sa loob, merong french fries, merong hotdog, gulay, marami pa iba. So sold. Ayan, so dahil natatakam na rin ako, nagugutom na ako, ayan, so titigman ko naman din yung in-order ko. Sabi ko boss guys. Ayan, sa loob nito, dito nakabalot yung lahat ng mga tinuro ko kanina, yung mga in-order ko. At sa likod ko may umahabol na pusa. May umahabol na pusa. Dahil nawala na siya. Dahil musunod siya kay Shulan. Brad, nakasunod sa'yo yung pusa, Brad. Nakasunod niya yung pusa, Brad, oh. Anyway, kainin. Subukan ko lang tikman to. Kaya masarap siya, guys. So tama siya para mamaya pag uminom ako nung lemon hindi humapdi yung tiyan ko. Ayan, so mamaya balikan ko kayo pag nasa bahay na ako. Then pagkatapos ko rin kumain, ayusin ko tong lemon para mainom ko bago ako matulog. Ayan guys, so nandito tayo sa bahay. So katulad ng sinabi ko kanina,
yung aking gagawing remedy para mawala na yung mabawasan yung bara ng ilong ko, yung plema saka yung bara ng ilong ko, yung sipon. So ito, kailangan natin ng lemon. Depende sa tapang, sa rami nung ilalagay nyo dyan. So sa akin 2, and then warm water. So tubig na hindi malamig, hindi rin ganun kainit. So warm lang siya, sakto. So ito guys, lemon, matigas siya, no? So ang iba kasi ino-oven siya para lumambot. Ito, pwede mo rin siyang i-roast, i-ganun lang. Yan, so malambot na siya. Pwede mo siyang huwain. Okay, yung juice niya, no? Pero mas maganda pag kayo na-oven mo, ano, talaga solid na kung kala ka. So ito na siya. Ito na yung dami niya, ano. Nilagyan mo lang din ng warm water. Okay. Para kaya mo yung ano niya, yung tapang. Medyo mawasan yung sobrang asin. Yan, depende na rin sa'yo kung lalagyan mo ng asukal para yung tamis at asin. Para ka lang gumagawa ng juice. Tingnan natin. Asin. Medyo matapang siya na sobrang asin niya. Sobrang asin, pinagpawisan ako. Ayan, naubos ko siya. So yun lang guys, no? Yun lang yung remedy na ginagawa ko para mawala yung sipon ko saka yung ubo ko. So kasi nga dito sa pagtatrabaho sa ibang bansa, wala kayong pagsasaasahan kung yung sarili mo. So kapag nagkasakit ka, walang papalit sa'yo. So kailangan lakas ka, katawan mo, mapasok. Kung magkakasakit ka man, dapat alam mo, handa ka na magagamot mo yung sarili mo. So sana may natutunan kayo sa ginawa ko ngayon. And huwag niyo kalimutan i-like and mag-comment kayo kung anong gusto niyo i-comment, any suggestions, and huwag niyo kalimutan subscribe and click niyo yung bell sign para ma-update kayo sa mga ating mga videos. Hanggang dito lang muli, maraming salamat, thank you.